ng kapitbahay. Malapit kasi dito sa amin. Dito na area. So, meron akong naririnig. My husband is not coming home. You're so handsome, boy. Hi guys, good morning. Good morning. Sobrang aga ko ngayong araw, guys. Nag-asikaso sa dalahin ng mister ko patungong trabaho. So, yun, asikaso lang ako dito kasi nakauwi siya kagabi and tulog na tulog ako, guys. At kailangan kong mag-asikaso, guys, para naman meron siyang dalhin. Maaga akong nagising. Alam niyo ba kung anong oras ako nagising? 5 o'clock. Bumangon ako 6 para magluto ng sausage ni mister. Yung sausage ni mister, kinat ko, guys. Charot ko. Kinat ko siya. So, ito yun siya, guys. Oh, sausage. Loko. Sausage. Yun siya. And then, nagluto din ako ng manok sa aso. Look. So, I have to make sure na this cheese is okay. Kasi, kinat ko to. Hindi na naman ako dito uwiin ka, no? So, ako na naman dito sa bahay mag-isa. Masarap mag-alaga ng asawa. You know, alam nyo ba yan? Parang gusto ko munang umupo. Ang ganaadliman. Dito natin ilagay para ma-easy sa kanya. Yan. Hindi kasi siya uuwi, guys. Ala, wa na. Kanina pa ako dito ba? Kanina pa ako sa kusina. 9 o'clock. 9 o'clock na. 6 o'clock, 6:30 ako nag-start. Para man akong ano bang nangyari sa akin? Kailangan ko kasing anuhin itong asawa ko, guys. Alagaan. Kasi kung hindi alagaan, guys, baka iwan tayo, no? Charot. Hindi naman ganun ka yung asawa ko. Kalala. Ay, grabe ang itim. Ang itim ng kaldero. Grabe. Alam nyo, masarap man isipin na may mga ginagawa tayo para sa ating asawa. Eh kung wala man, parang ba? Because nakaka-guilty. Kapag nakaupo lang, sobrang busy yung imong asawa, ganun. Upo-upo ka lang. Nako, tami na. Look at him. Oh, he go over there first. I give you something. Give me a minute. Hanap tayo ng white bag. Where are you going? This is that bag. No, but you carry it. You don't want to be obvious. What's the difference? A white bag is obvious too. Not that laundry bag. Dirty. Laundry, what is that? What are you getting? Sometimes with hand towel. Oh, hand towel, we do have a lot. Why don't you use... No, I just brag. That's not hand towel, uy! It's a Adoy, pagkagahi ni mag-ulo, eh. one. This takes no space and it dries quick. That's... Honey. Okay, whatever. My husband is not coming home. He's going to leave me. He's bringing... My son. He must be the one. My son. He the one. Nagdala na siya ng mga gamit, eh. Like that. Do you have bra here? I'm sorry, I'm joking. I'm joking. My husband's face. Do you have toothbrush, Han? Yeah. It's still in your bag, car? Yeah. I know you're excited. Hindi talaga siya uwi, guys. Ready na siya sa hand soap, mga towel, ganun. So. Oh, baby, I miss you, hon. Baby, I miss you so much. Yeah, let it go away. I know, but I miss you. I feel like you're always not with me. Yeah, I said no, Johnny. Like this, you
Send si my love. Okay. Yeah, Dada found Dada. You're so handsome, boy. You're my baby. Do you want burger and ketchup now? The other day, guys, umalis siya. And there's no ketchupy. And chicken, we can do the whole thing all over again. Are you gonna buy ice, love? I am. Okay, so this one is new cook. I'm not gonna put this in the ice area. It's still hot. New cook, the sausage. Yeah, but it'll be cold before I get to it anyway, so it's a difference. I know, but you put it in the. It'll melt the ice, yeah. Yeah, you put it when you have ice in the thing. Okay, later. Okay. So how many burger do you want this time? 4. Okay. And a bag of chickens. Okay. 5, but okay. You ate them that day. Yeah, but it's over now. Your wife is changing, honey. I'm getting old. I'm very hungry. You didn't eat any. Huh? You're very hungry. Hi guys, aalis ako guys. Punta tayo sa tindahan and yan. Tindahan and my dog wants some bouncy, I guess. Bouncy? Okay. Kailangan ko lang magpunta doon sa kung saan ako pupunta. And then kailangan ko ding magpunta sa kabilang tindahan. So dalawang tindahan yung pupuntahan natin ngayon. Giniginaw ako guys. Maginaw pero maganda yung init. Kailangan kong magdala ng bag para ilagay ang isda kasi bibili ako ng isda para ilagay sa freezer. Yun yung aking gagawin. Pati ka muna. Okay. Okay. Yan, ito din. Yan. Sakit akong ano, lain ang bati. Mura akong gitog naman ko eh. Na tayo sa bahay and then kailangan ko lang i-ano ito yan kasi meron tayong mga mabibigat dito. Doy nako, sakit ng aking puso nito. Ito cat leader guys, ang bigat. Aray. Yan. So orange ano pa mga pagkain na indemnity. Asian store. Sardinas. Yung century tuna at saka jackfruit. Hilaw. Hugataan natin yan. Not today. Another sardines. Another beef. Sweet corn. Nagpunta din ako sa ShopRite. Bacon. Treat for the dog. At ito yung pinunta ko doon talaga dito. Doon is orange for Tommy. More orange. So, ano pa? At saka, nagbili din ako ng tinapa. Yung tinapa sa Tagalog, hindi. Ito man yung tinapa sa atin. At bumili na ako ng bangus 3.
$32 ito. 32 divide 3. Sa almost 12 o'clock. Almost 12 o'clock na ng gabi. And katatawag lang ni Mister and yun, hindi siya uwi. At doon siya matulog sa sasakyan. Ako yung naawa sa kanya kasi at meron akong naririnig na nagkalkal doon sa yung shed ng kapitbahay. Malapit kasi dito sa amin. Dito na area. So, meron akong naririnig na mga kalkal ba. Usually, walang mga ganun, matutulog na sila, diba? Meron akong narinig. So, plano ko, maglagay ako ng camera dito sa window. Yung mga camera ko na sobrang clear kahit madilim. So, yun yung bilhin ko, guys. At ilagay ko dito. Kasi, palagi akong may naririnig na may tao. May tao dyan sa garahean niya, hindi sa garahean, sa shed, kung saan yung mga gamit ng tools. So, gusto kong malaman ang nangyari. Bakit palaging may magkalkal? Marinig ko kasi malapit siya dito sa bahay. Sa bedroom malapit. So, yun, maririnig ko. So, kaya maglagay tayo ng camera. Kinaumagahan guys, tumawag si Mister ng sobrang aga kasi hindi ko talaga siya disturbuhin lalo na kapag may trabaho siya. So siya yung tumawag, hinihintay ko. Nagluto ako dito ng breakfast kasi nga tayo lang dito mag-isa at halata naman niya ang telepono na sa aking shoulder no nilagay. Kinumusta ko lang siya guys kung okay ba yung kalagayan niya kasi alam niyo naman itong asawa ko malaking tao at sa maliit na sasakyan siya natutulog. So palagi yun talaga yung pinag-alala ko sa kanya guys, yung matulog siya sa sasakyan. At yung mga time na ganyan is yung wala na talaga siyang time pa uwi dito sa bahay. And yun, doon na siya sa building, maggamit ng CR, ganun kung ano yung gusto niyang gawin. Anyway, salamat sa panonood.